rhedz DJ. Pero bago yan, please subscribe our channel and click the notification button para updated ka sa lahat. rhedz DJ. Charan! Ayan mga lods, welcome back ulit sa aking YouTube channel. Ayan, meron tayong unbox ngayon. Ayan, ito, pakita natin ang unbox natin. Ayan, ito yung binili ko nung nakaraan. Kasi medyo sira na yung aking sira na yung aking gamit. Ayan. Ito, tingnan natin ang ating unbox. Pakita natin. Paborito like Jawan. Ayan. Ang aking unbox. Ayan. Oh my God! So, ayan. Ito po gusto akong bag. Ayan. Kasi nasira na ang aking bag. Bumili tayo ngayon ng bago. Ayan. Para lalo tumagal. Ayan. Dati siyang 109 ng 50%. Bali 54 na lang. Ayan. Ito ang aking unbox. Meron na tayong mga gamit sa ating mga lakad. Ayan mga idol, kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, ito lang ang aking unbox ngayon. Maraming salamat at pag-subscribe na lang po ang ating YouTube channel. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag po natin kalimutan ikalimbang po o click po natin ang bell button para po palagi tayong nice. Ayan, ito na po ang ating unbox. Ayan, ito na yung aking nagbiling bag. Ayan. Kasi nagustuhan ko siya kasi ano siya, marami siyang serador. Ayan. Ayan. Ayan yung load niya. Kasyang kasya pa yung dalawang laptop natin. At ano siya tatlo. Sa dalawa, tatlo. Bali, apat siya. Pag siyang lalagyan.